Oops, parang may banggaan ata. Hi guys, welcome back to my channel. So for today's video, magpi-POV lang ako, pauwi ng bahay mula dito sa Ayala, Makati. So tara, let's go! So guys, bago pala ako umuwi, kailangan ko munang daanan yung nanay ko. Sunduin ko siya, sabay kasi kaming uuwi. No, parang wala naman din traffic kasi nga holiday din. Mabilis lang siguro yung biyahe namin ito. Sarap mag-drive pag walang traffic. Yung dire-diretso lang yung biyahe mo, smooth lang. Yung nga lang, nakaka-trigger humarurot. Siyempre dapat drive safety lang lagi. Hindi natin kailangan ng makipagkarerahan. Punta man ako Makati Ab kasi doon yung opisina nung nanay ko. Uy, ibalik ang ABS-CBN. Parang may nagwewelga dito guys, oh. Ano ba to? Ay sawag dito? Motorcade ba tawag dyan? Yun, about sa ABS. Grabe. Nakakapanibago pag nakakapanibago, wala nang ABS, wala nang yung pinapanood mo dun, diba? Ayan, luwag ng kalsada, oh. Nakaka-trigger humarurot eh. No! God, please, no! No! Siyempre, pag hindi naman racing yung car mo, hindi mo naman kailangan gawin yun, diba? Hindi mo naman kailangan barurutin yung kotse mo. Takbong ingat lang. Makakarating ka naman sa paroroonan mo eh. Hindi mo naman kailangan magmadali. Shit, ano nangyari? Ah shit, naaksidente, oh. Ay, motorsiklo. Siguro nasanggi yun. Wawa naman. Sa mga nagmamotor dyan guys, doble ingat lagi kayo. Doble ingat lagi kayo guys. Huwag kayong huwag kayong basta-basta sisingit, bigla kang kakat sa harapan ng kotse. Yung mga kotse naman, huwag din naman masyadong siga. Bigay lang tayo sa kalye guys. Hindi natin pag-aari tong kalye, para sa atin lahat to. Bigayan lang lagi. Huwag tayo wag natin angkinin yung mga kalsada. Wawa naman yan. Naaksidente, oh. Saan? Ayun, oh. Motor? Thank you, Darisa. Dali. Sino nakabunggo? Hindi ko lang, nakita ko na lang, nandun na siya. Sabi nga namin, pinapupuntahan nga nasa. Thank you, thank you, ah.
nabisyata ako ni Mamba, hindi nakabantay. Hindi naman nakabantay, may ginagawa kasi. Maawa naman. Ala. Kailan yan? Ano ba? Hindi ko alam oh. Maawa. Walang kaalam na may Panginoon. Di parang boy naman eh. Parang Kaya lang syempre baka nabalian. oo eh. Tsaka buti walang angkas. Oo nga eh. Kaya sa'yo nakabangga sa kanya. Hindi ko alam, parang Baka siya sa mempla. baka sumemplang siya or motor lang, nagkabanggaan sila ng motor. Eh ba't di wala yung motor na nakabangga? Hindi ko nga alam eh. Daming taxi, walang pasahero. Dati walang ka-taxi-taxi dyan. Dati ayaw kayo.
So yun guys, nakauwi na kami ni mama dito sa bahay. Nakapag-park na ako. So nakita nyo naman na maluwag yung kalsada. Tapos so nakita nyo naman yung mga dinaanan ko, palengke. Tapos yung parking namin, yun nga, ang hirap nga mag-park, parallel. So dito na tatapusin yung vlog ko guys. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo palagi, stay safe. Nandiyan pa rin naman yung virus, hindi pa rin nawawala. See you next vlog guys. So bye bye.